daw nila napansin si Amanda Del Mundo sa party. Napaka-active ni Amanda sa lahat ng social gatherings ng kumpanya. Inisa-isa ko din yung mga nakasulat na guest list dyan. Pero si Amanda wala talaga. Yung mga investigador kasi, tinatanong kung nasa anniversary party ka daw. Eh di wala. Wala ka naman talaga. Gia, may dumaan sa bahay kanina. Tagat Cybercrime Division. May nahuli sila na hacker. And kasama doon sa mga hinak niya, isang company niyo, RJNE. Napag-utusan lang daw siya. Umattend ho ba kayo ng anniversary party ng Dragon Empire Builders? Hindi ko kayo nakapirma sa business. Wala kayo sa party. At meron kayong video nito. Sinungaling ka. Binabawi ko na ang kasunduan natin. Kukunin ko na ang lahat ng para sa akin. At hindi na kayo makakaangkin ng hindi sa inyo. Baka naman gusto niyo nang umuwi. Ito na lang ho. Pagkatapos tapos na kami. Wait, ano to? Bakit to biglaan? Excuse me? Trabaho lang po, ma'am. Kung wala naman kayong tinatago, wala naman kayong dapat ikakahala. Excuse me. Ano hong nangyari dito? Ayan, nasagi lang yan kanina. Anyway, I think it's getting late and dapat umalis na kayo. Baka pwedeng bukas na to. Sayang ho panahon, ma'am. Kailangan ho ng hustisya sa nangyari kay Mr. Wong. Ano yan? Ano bang hinahanap nyo? Alam mo, 2 oras na kayo naghahalungkat dito eh. Gusto niyo ba mag-overnight dito? Saglit lang ho, ma'am. Tatapusin lang ho namin. Saglit na lang ho. Sir, all clear. Tapusin ko lang to. Okay, clear. Clear daw po. Sige, kung ganun, mauna na ho kami, ma'am. Salamat po. Dana, ano itong narinig ko, ha? Nasa labas ako, nagmi-meeting ako with potential buyers. Ikaw daw, busy ka, nakikipagrambulan ka sa lobby kay Gia for everyone to see. I can explain. Pinag-uusapan ka ng mga empleyado eh. Pinabaksak mo raw ang negosyo ni Gia. Siyempre, kung sinong kawawa, nasa kanyang simpatya. Come on, Dana. We are in the middle of a crisis. Nagkakalat ka pa rin. Ano ba yan, Dana? Ha? No, Ma, you don't... Dinadagdag mo pa sa problema natin yung nangyari sa RJ&E. Well, I can always deny. Wala naman silang ebidensya about me eh. Huh? Are you sure? Yung hacker na yun, sigurado ka ba na wala siyang hawak laban sa'yo? How about phone calls, text messages? Just a text nung nagkita kami. But nothing about hacking RJ&E. Paano yung yung nahack na pera na account ng RJ&E, nasa'yo ba? Nasaan yung pera na yun? Of course not, Ma. Wala sa akin yun. I'd never touch your money. Sabi ni Steven, siya na lang daw magtatago. Somewhere untraceable. And you believe him? Paano ka ilaglag ka nun? Anong gagawin mo? Ma, we're the Wongs. I mean, we can get away with everything, with anything. I mean, we could just pull some strings and clean this mess up. Yeah, right. Lahat ng mata nasa atin dahil sa ongoing investigations na nangyari sa papa mo. One wrong move, ligwak tayo. Pwede rin ako makulong. Oh, yeah. Pwede. Pwede. Pero matagal pa yun. Matagal pa mangyayari yung matagal na proseso since nasa Singapore yung negosyo ni Gia. And
And besides, hindi naman ikaw nang hack eh. So we still have time to plan things out. Dana. You almost gave me a heart attack. Ano kaya mangyayari kung nahuli tayo? Buti na agapan mo. Ma, buti na nga lang din naagapan mo yung sagot mo sa kanila. Tinawag na sa akin ni Dom kanina that they're investigating me. Pati yung video ni Manny. Kaya okay lang naman i-twist yung mga sagot ko para malito sila. Video niya na pinadala sa akin ni Dom, yung EA ni Dana. Na ni-request nyo na ipadala sa inyo. Of course not. Actually, she sent that to me para sabihin that Adam Wong passed away. Ma, natatandaan ko nga na nag-note sila ng mga sinasabi mo. Wala silang recording or anything about me. Wala rin akong pinirmahan. So okay lang na i-twist ko ng konti yung mga sinasabi ko. Okay lang na i-tweak yun. Ma, hindi tayo nahuli ngayon. Pero paano sa susunod? Ma, umalis na lang tayo. Mas tahimik yung buhay natin dati. Tahimik ng buhay natin, pero laging gipit. Isa pa, ang mga nagtatago lang yung mga may kasalanan. Ilang beses kong sinabi sa'yo na wala tayong kasalanan. Lalo ka na. Ma, hindi ka ba nakukonsensya? Ma, patay na yung tao. Patay na nga yung tao. Pero tayo buhay pa. Ang importante, ang kapakanan mo. Paalis lang tayo kapag nakuha mo yung mana mo. At nakuha mo na yung parte mo. Ayan, oh. Nagawan ko pa ng report. Iniwalang kurap kung magsinungaling siya sa harap natin. Ang kaso, hindi na kunan ng video yung mga sinabi niya. At alam niya yun, kaya malakas ang loob magsinungaling. Pero malinaw na ngayon. Nagsisinungaling dahil may tinatago. Richie, kailangan ko lahat ng kopya natin na magpapatunay na tayo ang may-ari ng RGNA. Pati na rin yung pag-settle natin ng financial statement sa mga clients natin. Okay, akong bahala. Kompleto tayo niyan. I'll send all original copies first thing tomorrow. But it will take a day or two bago mo matanggap from Singapore. Okay lang. Ang mahalaga makarating sa akin. Yes, hindi ko na in-expect na mangyari pa ito. Pero really, this is such great news, Gia. Oo, nabalita na galing ng Dragon Empire ang hacker. Ibig sabihin, naayos pa ni Papa to. Inilaban niya ang hustisya para sa RGNA. Bago siya mamatay. Babawiin natin ang ninakaw sa atin, Richie. Babangon ang RGNA. Hindi pa rin lumalabas ng kwarto si Gia magmula nang dumating kayo. David, salamat ha. Kundi dahil sa'yo, hindi malalaman ni Gia ang ginawa ni Dana. Okay lang yun, Tita Kai. At least may chance mabawi ang nawala. Sana nga. Ang laki kaya ng hirap ng anak ko sa RJNE, tapos sa isang iglap, nanakawin lang. Ako, mga walang ya talaga. Anak, nagugutom ka? Paghahain kita. Salamat na wala akong ganang kumain. Pasama ng pasama si Dana, no? Sumabay pa talaga sa kaso noon kay Michael. Paano niya naatim gawin yun? Dahil mismo kay Michael. Pinabagsak nila ang RGNE para ipakita sa husgado na hindi ka capable magbigay ng magandang buhay kay Michael. Iisa lang talagang style nilang mag-ina. Mapanira. Alam mo, kapag ako hindi nakapagpigil, Ma, magbabayad sila sa batas sa kasalanang ginawa nila sa akin. Pero ang fate, binabalik kung anong dapat para sa'yo. Kusang darating yan sa hindi inaasahan.
20% of all properties, real and personal, whatsoever and wheresoever located, but a certain amount of 270 million pesos is set to be deducted from Dana Wong's inheritance once liquidated. Hindi dapat ako makonsensya. Mas mahal mo talaga si Gia, Papa. Mahal na mahal mo siya. Anak, parating na rin daw ang mga ninang mo. May lakad ka pa, hindi ba? Hindi mo na ako kailangan samahang maghintay dito. Okay lang, Ma. Hindi naman ako nagmamadali eh. Tsaka, namimiss ko na rin sila. Gusto ko sila makita. Para makahinga na rin kahit papano. Iniisip mo pa rin ba yung nangyari sa RJNE? Alam na pala ni Papa ang lahat, Ma, no? Kaya niya tinapyasan ng ganyang kalaki ang mana ni Dana. Pero, bakit hindi niya sinabi sa akin? Anak, siguro, ayaw lang ng papa mo na lumaki yung gulo sa pagitan ninyo ni Dana. Pero Ma, mali eh. Hindi lang naman pera ang usapan dito. Kabuhayan namin ni Richie yun. Pinaghirapan namin yun. Muntikan pa nga kaming makulong eh. At yung mga empleyado na umaasa sa amin, nadamay pa. Nahihiya na nga ako kay Richie dahil ako pala ang dahilan ng lahat. Anak, huwag mong sisisihin ang sarili mo. Hindi ikaw umigawa nito, si Dana. Hanggang sa kahuli-hulihang pagkakataon, pinagtatakpan pa rin ni Papa si Dana. Gia, anak. Kilala mo ang papa mo, hindi ba? Kahit anong mangyari, uunahin niya ang pamilya niya. Sinubukan naman niyang itama ang lahat sa paraang alam niya. Hindi maitatama ang isang mali ng isa pang pagkakamali, Ma. Magbabayad si Dana sa ginawa niya sa RJNE. Magbabayad siya sa akin. Kung si Gia ay nahanap mo, wala siya dito. For good? For life? That's too bad. So where is she? Naghahanap buhay. Dahil gipit na sa pagnanakaw ng iba. Nariringgan mo ba ako? Hindi na pinaghirapan niya kung ano yung narating niya ngayon. Nagsimula siya sa wala hanggang sa lumubha yung sakit niya para maahon ang pamilya niya, para hindi siya umasa sa pamilya niyo. Wow, nakakaawa naman si Gia. Wow, siya na perfect. Pero hindi pa rin magbabago yung fact na nakitira siya sa inyo, sa asawa ko na inagaw niya. The thing is, Dana, hindi na tayo mag-asawa. Alright? So anong pinunta mo dito? I'm here to offer 270 million pesos to Gia para manahimik na siya tungkol dun sa hacking issue. So sinasabi mo may kinalaman ka sa hacking ni Stephen? David, what are you talking about? Of course not. Ayoko lang madawit yung pangalan ko sa bagay na wala naman akong kinalaman. Okay, so magbibigay ka ng 270 million para sa wala? David, ang dami-dami kong pera. Wala lang yun. I'm buying peace of mind. Para manahimik na rin si Gia sa panggugulo niya. Hindi nang gugulo si Gia. Wala nga siyang alam na konektado ka dyan sa hacking na yan. Eh, wala naman talaga akong kinalaman, David. Ang problema kasi sa'yo, sa kanya ka nakikinig, sa kanya ka naniniwala, yung traidor na yon. Matagal nang nasira ang tiwala natin sa isa't isa. Yung kaibigan mo nga si Tiffany nagsabi na ng totoo. Si Tiffany? Oh my God, si Tiffany, nadadamay lang yon. Hindi na wala ka ng pag-asa. Take this. Take it. Oh, hindi ka magbigay sa kanya. She's gonna make things difficult for me. Di ba close kayo? Kapag ikaw nagbigay nito, tatanggapin niya to. Hindi naman siya nakatanggi sa'yo dati, di ba? Nung kasal pa tayo. Now, take it, David. Hindi na mas gugustuhin ng papa mo na magkaayos kayo ni Gia.
Eh, napakalaki na ng atraso mo sa kanya. Okay? Money alone can't fix this. Humingi ka ng tawad sa kanya. David, I have all the money in the world. But that will not change the fact that you hurt me. You and Gia hurt me. Dana, can you just please let that go? That's why I'm asking you, bakit ako pa yung hihingi ng tawad sa kanya? Eh, kayo na nga yung nagsala. Ang gulo na. Ano pa mo pwedeng gawin para mawala yung galit mo? I want Gia to die. It's what I want. That. Ano yung nagawa mo, Gab? Gab? Ma, pinaghihinala na tayo ng mga pulis. Magulo yung statement mo. Umalis na kaya tayo. Man, di ka pa natatakot. Wala tayong kasalanan. Bakit ka ba takot na takot? Hindi ka naman humawak ng baril. Wala ka sa crime scene. Alam mo, paranoid ka lang. Huwag ka nga maduwag. Malapit na natin maabot ang lahat. Pera na lang ba talaga yung importante sa'yo? Ma, paano tayo? Paano ang freedom natin? Gab, all our lives malaya tayo. Diba nga, lumaki ka sa land of the free. Sa Amerika. Hindi naman ibig sabihin na malaya may ginhawa. Hindi mo ba naalala habang lumalaki ka? Gipit na gipit tayo noon. Kasi hirap na hirap tayo. Ma, dahil sa pagkakasino mo yan. Kaya lagi kang walang pera. Noon yon, kailangan ko sumugal sa buhay para mabangon ang buhay natin. Tulad na ng ama-amahan mo, si Paco del Mundo. Wala man lang iniwan sa atin nung namatay siya. Lahat binigay sa mga magulang, sa mga kapatid. Walang iniwan sa atin. Wala lang pala tayo sa kanya. Parehas lang kayo ni Madam Lucy. Si Lucy, mayaman pa rin yun. Kahit ganun ang laman ng will ni Adam Wong. Eh ako, mahirap lang nun sa Amerika. It took a while bago ako nakabangon sa career ko. Nabangon at nabagsak na naman. Noon yun, I've learned my lesson the hard way. Walang katiyakan lahat sa buhay. Ang makakasiguro lang tayo, yung parte mo para maging magandang buhay natin. Magandang buhay? Ma, paano? May krimen tayong pinagtatakpan. Hindi ko pa nakukonsensya. Bakit ako makukonsensya? Ang konsensya para sa mga mahihina. Tingnan mo nga si Dana at si Lucy. Walang konsensya at silang nananaig. Isa pa, hindi malalim ang naging pagsasama namin ni Adam. Para indahin ko pa siya. Itapon mo na yung konsensya mo. Hindi yan makakatulong sa diskarte mo. Tandaan mo, sa panahon ngayon, matirang matibay. May aasikasuhin lang ako sandali, tapos dadaan na ako dyan sa opisina niyo. O sige, salamat Patrick ha. Sabihin na natin na nasa bahay nga talaga si Amanda, gaya ng sabi niya. Ay, sino ngayon ang pwede pumatay kay Mr. Wong? Hindi yung Gab, sigurado. Kasi marami nagsasabi na nandun siya sa party ng mga oras na yun. Sir? Makikibalita lang ho sana ako sa investigasyon. At hindi ko rin po kasi sinasadyang marinig yung usapan ninyo. Hindi ho kaya may nag-utos na ipapatay si Papa. Beneficiary rin kasi ni Mr. Wong, yung Gab. Ibig sabihin, isa lang motibo ni Amanda kung sakali. Ang makuha agad ang mana.
Nasa harapan ko ngayon mismo ang ginawang email ng Papa. Ano? Ako nga ang inappoint niya na maging President at CEO ng Dragon Empire. Ngayong Huwebes. Tapos nang maliligayang araw ng mag-inang yan. How dare you meddle with our affairs? Anak din ako ng Papa. Hindi po pwede na pinagbabawalan niyo ako makapasok dito. Naharangan lang namin yung mga pakialamerang katulad mo. Dahil marami kayong tinatago at pinagtatakpan. Love Thy Woman. The Last Woman Stand.